Umpisahan na natin mga kaaksyon ang ating tabang ora mismo mula sa ating satellite office sa Kongreso. Makakasama natin si Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Kasama natin ngayon, Ka Rudy, kasama mo ngayon, katabi mo si Hazel Marcos. Nay, kumusta po ngayon? Ito pong anak po ninyo na si Addison. Okay naman po siya, matigla naman po. Okay naman siya. So, ito po bang sakit ni Addison? Kailan nyo po na-discover na meron po siyang ganitong klase ng sakit? Opo, nalaman po namin siya na may sakit po siya sa puso nung 5 months old po siya. 5 months old. So, ibig sabihin, sa murang edad, lumabas na po itong kanyang sakit. Sa lahi po ba ninyo or sa pamilya, meron din po bang ganitong uri ng sakit? Wala naman po. Ano po siya, since nung pinagbubuntis pa lang po siya, may sakit na po talaga siya sa puso. Yun po yung sabi sa amin. So ibig sabihin, habang nasa tiyan mo pa itong si Addison, ay pinagsabihan ka na ng doktor during yung mga prenatal days mo, ay nakitaan na talaga na merong mahina sa puso ni Addison. Bali ano po pinagbubuntis ko po siya, hindi ko po alam na may sakit siya sa puso. So nung nanganak po ako, may senyalis na po siya na maitim yung buko, labi. Pag pinapacheck up po namin siya sa pedya niya, ang lagi lang pong sinasabi sa amin mawawala rin daw po yung pangingitim niya after ilang buwan. 5 months na po siya, ganun pa rin po yung kulay niya. Kaya ginawa po namin, kami na po yung nag-insist na maghanap ng cardio doctor. Hanggang nung napacheck up po namin siya, doon na po namin nalaman na may sakit po pala siya sa puso. Hanggang sa yung doktor niya po, nag-suggest na po siya ng urgent surgery. Yun po yung last, nung 5 months old po siya, na na-surgery po agad siya. Opo. Ito ay nag-iisang anak ninyo, tama, nanay? Yes, yes po. Opo. Si Mister, ano yung trabaho ni Mister? Ano po siya, seaman. Kaso po, nakababa na po siya last June. Hanggang ngayon po, hindi po siya sumasakay kasi po, hinihintay po namin yung surgery po niya. Ayun. So, si Mister lang yung nagtatrabaho. Nagtatrabaho na rin naman din po ako. Isa po akong government employee sa Valenzuela po. Okay. So, parehas kayo nagtatrabaho. Gaano kahirap po ba na yung nag-iisa nyong anak ay merong ganitong uri ng sakit sa puso? Ano po, mahirap po. Tsaka po nakaka-trauma din po. Kasi since first baby po siya. Nakakatrauma. So, parang ayaw mo na munang masundan. Parang nakakatakot po. Opo, ganun. Opo. Ano ba yung usually nangyayari sa anak po ninyo? Tuwing ina-atake ba siya or nagkakaroon ba ng seizure paminsan-minsan or talagang nangingitim lang siya? Itong mga labi niya. Normal naman po siya na parang normal po na bata. Yun nga lang po kapag napapagod po siya. Minsan po mangingitim na ulit po yung labi niya. Tapos para siyang hinihika. Lagi po siya kukuhin pag napapagod po siya. Okay. So, ang advice sa inyo ng doktor ay kailangan daw bang maoperahan? Yes po, advisable po talaga na ma-surgery ulit siya. Opo. So, yun yung inilapit nyo sa amin para makatulong yung Ako Bicol Party List sa pagpapa-opera sa iyong anak. Yes po. Okay, para sa agarang pagtugon sa pangangailangang medikal, balikan natin si Ka Rudy. Ka Rudy, magandang hapon sa muli. Magandang hapon po muli. Ito lang si nanay kanina, madaling araw pa dito na sa tanggapan natin, dito sa Kongreso, dito sa North Cape. Alam naman nila na People's Day ngayon, ng Ako Bicol Party List, kaya napakadaming tao. Ito si nanay, galing pa Valenzuela to. Talagang nagtyaga para makakuha lang, matulungan ng Ako Bicol Party List. At ito nga po, kaninang pagdating ko kanina mga bago mag-alas 8 ng umaga dito sa ating tanggapan sa Northgate, ay dali-dali naman na lumapit po sa akin to, kasama niya yung isang staff natin para ito pinakilala sa akin. At ako naman, at nakita ko naman talaga, daldala pa yung baby, ginawa ko kagad ang kanyang dokumento at tinignan ko kung talagang qualified. Ay talagang qualified talagang tulungan. Hindi na kagad ako nagdalawang isip. Tumawag kagad ako sa ating buting Congressman Saldico at Congressman Jill Bungalon upang matulungan itong ating kababayan.
Opo, at ano naman ang katugunan ng ating butihing mga congressman? Dito nga kagad. Tumawag kagad sa akin ng ating buting Congressman Saldico. Bigyan ko kagad ng 100K para sa surgery ng kanyang anak. Ayun, so 100,000 ang pinagkaloob ng Ako Bicol Party List upang makatulong sa operasyon ni Addison. Nanay, ano po yung pakiramdam po ninyo? 100,000 po yung ipinagkaloob po sa inyo ng Ako Bicol Party List. Opo, sobrang malaking tulong po nung 100,000 po para po sa anak ko na. Maraming salamat po. Ayun, naiiyak na si nanay, ano? Wag po kayong mag-alala po, nanay, dahil kasabay po sa panalangin po namin yung tuluyang kagalingan po ng inyong anak na si Addison. Maraming salamat po sa inyo. Opo. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, kay Congressman Gil Munggalon, at kay Sir Rudy Vizcaya sa Ako Bicol Tabang Ora mismo. Maraming salamat po. Maraming salamat din po, nanay, at lakasan nyo lang po ang inyong loob, ano? Dahil sa inyo po kumukuha ng lakas din ang inyo pong anak na si Addison. Yes po.